Naghirang sa tinubos yang bayan, nagpupuri mga inirang, masayang nagdiriwang, maganda tayo ng nat si Yesu Kristo nabuhay na naig sa kamatayan. Alleluia, Alleluia. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Isu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagpagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin yung rin. Mga kapatid, sa Sabado tayo na ikapito na Pasko. Nalinggo ng Pasko ng Pagkabuhay muli ng ating Panginoong Hesus Nazareno. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay Narito sa loob at sa labas ng Basilica Menor at Pamansang Nambana ni Hesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sumita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, TV Maria at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Isama na natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa mundo, lalo tikit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, si San Pablo ay hinuli at ikinulong doon sa Roma upang ang kanyang panghuli na bahagi ng buhay ay pagsasaksi sa Panginoong nabuhay muli nating na Isus na Nazareno. Sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Juan, ang ating painong Isus ay nagsabi sa at kay San Pedro na huwag siya makialam sa alagad na minamahal na si Juan bagkos siya'y sumunod sa Panginoon. Tayo ay dapat masintro sa Panginoon. Ngunit sa mga sandali na tayo ay napawalay sa Kanya dahil sa ating kahinaan at karupukan at dahil dito nagkasala. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa inyong kapatid na loba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Virgen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patumain tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong ang ginanap naming Pasko ng pagkabuhay ay may isa loob namin at may isa katuparan sa pagtataguyod mo sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amin. Magsiupo mo na ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Pagdating namin sa Roma, si Pablo'y pinahintulutang umupa ng sariling tirahan kasama ang isang kawal na pinakatanod niya. Makaraan ang tatlong araw inanyayahan ni Pablo sa isang pulong ang mga pangunahing Hudyo sa lungsod nang magkatipon na sila sinabi niya Mga kapatid bagamat wala akong ginawa laban sa ating bansa o sa mga kaugalian ng ating mga ninuno hinuli ako sa Jerusalem at isinakdal sa kinatawan ng pamahalaang Romano. Matapos akong litisin, ako sana'y palalayain na sapagkat wala naman akong ginawa na dapat parusahan ng kamatayan. Ngunit tumutol ang mga Hujo, kaya napilitan akong dumulog sa emperador. Bagamat wala akong sakdal laban sa ating mga kababayan, Nagagapos ako ng tanikalang ito dahil kay Jesus, ang pag-asa ng Israel. Iyan ang dahilan kung bakit hiniling kong makausap kayo. Kumigit kumulang sa dalawang taong nanirahan si Pablo sa Roma, sa bahay ng kanyang inuupahan at tinanggap niya ang lahat ng nagsadya sa kanya hayagan at walang sagabal na nangangaral siya tungkol sa paghahari ng Diyos at sa Panginoong Heso Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Poon ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Ang Panginoong Diyos ay matatagpuan sa banal na templo at doon naman sa mataas na langit naroon ang trono at magbuhat doon ay pinagmamasdan ang lahat ng tao. Walang maliligid anuman ang gawin ng lahat ng ito. Doon ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Lahat ng mabuti pati ang masama ay sinisiyasat. Namumuhing lubos siya sa suwail na wala ng batas. Ang poon ay tapat sa gawang mabuti, siya nalulugod. At sa piling niya, mabubuhay sila sa kanyang sumunod. Poon, ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia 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 Espiritong isusuko Totoo ang ituturo Pangako ni Kristong Guru Amen ah. ah. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yon, lumingon si Pedro at nakita niyang sumusunod ang alagad na mahal ni Jesus. Yaong humilig sa dibdib ni Jesus nang sila'y naghahapunan at nagtanong, Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo. Nang makita siya ni Pedro, tinanong nito si Isus, Panginoon, ano po naman ang mangyayari sa taong ito? Sumagot si Isus, Kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Sumunod ka sa akin kumalat sa mga kapatid ang balitang hindi mamatay ang alagad na ito. Bagamat hindi sinabi ni Jesus na hindi siya mamatay, kundi kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbalik ko, ano sa iyo? Ito nga ang alagad na tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam naming tunay ang kanyang patutuo. At marami pang ginawa si Jesus na kung susulating lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na masusulat. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo mo na ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazarino. Nasa Sabado na tayo ng tinatawag nating mga huling mga araw sa Pasko ng pagkabuhay muli ng Panginoong Isus Nazarino. Bukas, magsimula na ang Pentecostes at magkaroon na ng mga ordinaryo na mga araw. At ang bawat araw ngayon ay mayroong tema. Ang tema po natin ay consistent. Consistent, salitang Tagalog po yan. Mula po sa salitang Ingles na consistent. Dahil sa Espanyol, ito ay tinatawag na consistenti. Sa Hebrew naman, ito ay ikabe. At sa koinoko na sinepis. Dahil sa Latin, ito ay Constantius. Ano ba ang magiging consistent? Maging totoo, maging matapat, maging maayos, maging masino, at angkop ang lahat ng ating pagtugon, lahat ng ating mga salita, lahat ng ating mga tunguhin ay naangkop sa pangapangilangan. Lahat ng ating ginagawa ay naangkop sa panahon at sa kaugalian. Ito yung tinatawag na consistent. Ang una po nating tingnan paano ito ilagay sa ating mga pagbasa ang ating unang pagbasa ay mula sa gawa ng mga apostol, kapitulo 28, versikulo 16 hanggang 31, na kung saan si, Pid, si, San, si San Pablo ay naging consistent siya, naging matapat siya. Kaya siya ay itinatwa siya ay ipinadakip ng mga Hudyo at isinasampa. At hindi siya nagpunta sa Jerusalem bago siya ay napunta sa Roma, iapila niya ang kanyang kaso kay Caesar. At habang naroon siya, ang kanyang pagkakulong ay nakulong siya na libre na ibig sabihin, umupa siya ng bahay, at mayroong sundalo na bantay niya. Pero nakaikot-ikot siya at sa pag-ikot-ikot niya, kanya pong kinausap ang mga hudyo doon sa Roma at siya ay nagpapahayag ng walang takot at buong lakas tungkol sa kaligtasang dala ng Diyos at ng ating pong Isus Nazareno. Ito yung tinatawag na consistent. Nagpakatotoo siya. Kaya tama yung ating Salmo sampo na nagsabi, dapat tayo ay maging kapiling sa Diyos parati. Ito yung pagiging consistent. Sa ating Ibanghelyo ngayon ni San Juan, Kapitulo 21, so hanggang 25, itong si Pedro ay pakialamiro talaga. Tapos noong sinabihan na siya ng Panginoon na tinanong kung iniibig ba niya ang Panginoong isos At sinasabi niya, iniibig sa mababa na antas? Dahil nagsalita ang ating Panginoon ng agape, kaya sabi niya, Agap, agape is, si Pablo ay natili lang sa mababa, sa pelio, sabi niya, o mababa na pagmamahal. Ngayon naman, lubingon siya, paglingon niya, naroon si Juan na apostol na mahal ng ating Panginoon at nagtanong pa ito na yan sabi ano po naman ang mangyayari sa taong ito dahil inaatasan na si Pedro na kanya pong alagaan ang mga tupa kanya alagaan at pakainin silang lahat at itong si Juan ano naman ang mangyayari sa kanya ang ating painong Isos ay nagsabi sa kanya na huwag kang maging sintunado maging consistent ka. Ano ngayon, kung sabi niya, kung itong tao ito ay hindi mamatay hanggang sa pagbalik ng anak ng tao. Ibig sabihin pagbalik ng Panginoon. Akala ng iba at ito'y kanilang na misinterpret na hindi mamatay si Juan na apostol. Pero mamatay rin siya, pero hindi siya nabigyan ng kamatayan na napakahirap sa mga martir dahil siya ay naging totoo at nagpakatotoo at naging tapat at laging tapat sa kanyang pagiging apostol, sa kanyang pagiging tao na kristyano. Kaya pakisabi sa katabi mo, magpakatotoo ka. Magpakatotoo tayo magpakatapat, maging tapat tayo. Ang ibig sabihin dito, maging consistent tayo sa ating pagiging kristyano. Kasi kung minsan, consistent lang tayo, totoo tayo kapag dito sa loob ng simbahan. Pagkalabas ng simbahan, parang iba na ang ating sinasabi, iba ng ating gawe, iba ng ating mga kaugalian at kalakaran sa buhay. Parang hindi na tayo kristyano. Kailangan na kapag tayo kristyano, tayo'y maging matapat. Dito sa simbahan, siyempre, naugnay tayo sa Panginoon. Ganon din dapat ang ating ugali sa paglabas natin sa simbahan. Dapat tayo ay laging matapat. Dapat ay lagi tayong consistent sa ating paging kristyano upang ang ating pagpahayag ng ating pananalig at panampalataya sa ating Panginoon ay buo at tapat. At dahil dito, makikita nila kristyano dito sa loob ng simbahan, kristyano ka pa rin doon sa labas ng simbahan. Kasi mayroong iba na kalalabas lang doon sa may pintuan ng simbahan kung ano ng mga pagmumura ang sinasabi. Kailangan tayo na magiging consistent sa ating pananalig kay Kristo na buong pagkatao natin ay nagpapahayag na tayo ay malapit sa Diyos, na nagpapahayag na tayo ay Kristiyano sapagkat nagmamahalan siya at isa at nagmamahal sa, o na umibig sa Diyos ng higit sa lahat at nagiging saksi sa katotohanan, katarungan at laging instrumento ng kapayapaan at nagiging isang tao na nagbubuklod sa lahat upang tayo'y mamuhay sa tunay na kapayapaan na nababatay sa katarungan at tayo ay namuhay na tunay na kristyano sapagkat atin pong tinitingnan ano ang tunay na tugon sa mga ilangan ng ating sambayanan. Kuminsan kasi tayo sa ating buhay ay tumitingin lang sa ating sariling mga pangailangan. Pagpasok dito sa simbahan, kaagad kung ano-anong mga dinudulog natin sa Panginoon na pang sarili lang. Hindi natin titingnan una sa lahat, ano ba ang ibig ng ating Panginoon para sa atin. Gusto ng Panginoon na lahat ay kanyang maibig gusto ng lahat, gusto ng ating Panginoon ang lahat ay maligtas. Gusto ng Panginoon na tayo mabuklod na kanyang bagong hinirang bayan na nagkakaisa at nabuklod na isang tunay na kamanlalakbay tungo sa tunay na buhay na bago na, na sentro sa pag-ibig o pagmamahal sa Diyos. Pero kung minsan tayo nagkukulang kaya kung minsan nagkagulo ang ating buhay, nagkaiba-iba naghiwa-hiwalay ang mga grupo o dili kaya hin hindi tayo consistent sa ating pananalig sa Diyos. Ang panawagan sa ngayon sa ating pagbasa. Nawa'y tayo ay consistent gaya ng ating Panginoon na siya ay consistent sa kanyang pagiging tagapagligtas sa atin na inaalay ang kanyang buhay dahil mahal tayo at ang dakilang pag-ibig niya ay isang pag-alay ng kanyang buhay sa cross at namatay para sa atin. At nabuhay siya muli upang kanyang ipahayag ng kanyang pagkabuhay muli ay isang pagpapatibay ng lahat ng kanyang mga sinasabi ay totoo at siya ay umakyat sa langit upang tay pagandaan ng luklukan, upang tay maparoon at ipadala sa atin ang Espiritu Santo na ating alalahanin bukas sa Pentecostes upang Magabayan tayo at lalong maging consistent, tapat at totoo tayo sa ating pananalig sa ating Panginoon. Tayo ay nangangailangan ng totoo na direksyon. Tayo ay nangangailangan na malinaw na tunguhin bilang Kristiyano. Nangangailangan tayo sa ating panahon ngayon na tayo ay masintro kay Kristo, masintro sa Diyos at mamuhay sa pag-ibig sapagkat hindi tayo iniwanan ng Diyos. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Hindi tayo inilaglag ng Diyos. Kailangan lang tayong kakapit sa Kanya. Kailangan na nating puhukot ng lakas sa Kanya sapagkat mula sa Kanya ang kaligtasan sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purahin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, si Jesus ay nakipamuhay sa mga tao upang maglingkod bilang pagsunod sa kanyang ama. At naglanais na unahin natin ng higit sa lahat ang mga bagay na nakalulugod sa Diyos sa atin pong itutugon. Panginoon, Ikaw ang lahat sa amin. Panginoon, Ikaw ang lahat sa amin. Ang mga pinuno ng simbahan na wa'y maging mga tunay na lingkod na kumikilos ng may pagmamalasakit na katulad ng ipinakita ni Kristo sa kanyang mga apostol, manalangin tayo. Panginoon, Panginoon Ikaw ang, ang lahat sa amin. Ang mga pinuno ng pamahalaan na wa'y maging tapat sa kanilang mga pananagutan at makatupad sa kanilang mga tungkulin ayon sa diwa ng pag-ibig at paglilingkod, manalangin tayo. Panginoon, Panginoon Ikaw ang lahat, ang lahat, lahat sa, amin. sa amin. Ang mga nagdaranas ng kahirapan naway tumanggat ng lakas mula sa banal na Espiritu, manalangin tayo. Panginoon, Panginoon Ikaw ang, ang lahat, lahat sa amin. Ang mga may karamdaman, naway maunawaan na ang kanilang pagdurusa, kung titiisin bilang pakikisa kay Kristo ay maaring maging biyaya. Manalangin tayo, Panginoon, Panginoon ikaw, ikaw ang lahat sa amin. Ang ating mga namayapang kamag-anak at mga kaibigan, naway magtamasa ng kapanatagan sa walang hanggang tahanan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon ikaw, ikaw ang lahat saan. sa amin. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama, binigyan na yung anak na higit na pagpahalaga sa lahat ang mga bagay na nakakalugod sa iyo. Kahit tumantong pa sa kanyang pagpakasakit para sa sangkatauhan, lubin mo na lagi namin siyang maparangalan sa tuwing ginagawa namin siyang maparangalan. Hinihiling namin ito sa pangitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. tanggapin mo, O Panginoon, ang alay ng bayang nagdiriwang. Puhunan mong bigay ang alak tinapay pandog ng pagkabunga magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo kapatid upang paghahay natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa banal na paghahain ito, may handa nawa ang aming kaluuban sa pagdating ng Espiritu Santo na siyang ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Niluhog namin ito sa pangitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama ng kapangyarihan tunay marapat ni kay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas ang maamong tupa na tubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang ng ganap mong kinalugdan. Ito ang ilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sayo ng anak mong sisos ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghandog. Siya pa rin ang tupang handog na ipinakod. Kahit isa namang helsi si awit ng papuris yung pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Usana sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan yung Espiritu, yung banal makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang ko sa loob na maging handog, Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagatihati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog eh para sa inyong. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walhanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa si ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inialay namin sa iyo, ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat ng minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming na Himlay, may pag-asang sila muling mabuhay, ganin ang lahat ng mga pumanaw kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawano so, ay dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang San Jose. Kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espírito Santo magpasawalang hanggan Amen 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 Amen, amen. sa tagubilin na magaling na utos sa turo ni Jesus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami aja sa lahat ng masama. Pagkaluuban ng na raw araw Iligtas sa kasalanan at tilaisalat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Isu Kristo. Sa pagkatiyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaparehan magpakailanman. Amen. Painong Isu so Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ay yung kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumayin rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng sanibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare o minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis pa ng pare o minister. Sumunod po tayo.

Espiritu Nang kami ay matulad Sa iyong anak na si Jesus

Matulad sa iyong anak na si Jesus. Halina aming Ama, isugumaw ang Espiritu, nang kami ay matulad sa iyong anak na si Jesus. Announcement. Mabibili pa rin po ang ating official na imahin ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pag-aayos ng ating adoration, chapel at baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusampan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, pahintulutan mong sa aming pagdalangin, kaming itinawid mo mula sa luma patungo sa bago. Nadulot ng banal na salusalo, ay makapagbagong nawa sa aming kaluuban sa pagisikap naming ang lumay talikdan sa pamagitan ni So Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino kay narito, kayong mga naugnay sa iba't ibang social media platform at nakusposting sa iba't ibang paraan na ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat na walang sawang nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiapo Church upang makatulong ang kiyapotsa sa kapwa natin mga nangilangan at mahirap. Salamat po sa tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod. Pagpalain kayo lagi ng poong Isus na sa ino. Plaka, plakpakan po natin lahat ng na mga lahat ng na mga narito, lahat ng na naugnay sa atin, naway no ang Diyos ay laging magpapala sa inyong lahat. At magbuhos ng biyaya, siksik, liglig, at nag-uumapaw. Consistent. Pagiging angkop. Ito ang panawagan ng ating Panginoon na maging angkop ang ating puso, ang ating isipan sa ating pinapahayag na pananalig sa ating Panginoon at napahayag din sa pag-ibig at pagmamahal upang tayo'y tunay na mga ilagad ng ating Panginoon. Nadalhin ang Panginoon sa ating kapwa at ang ating kapwa ay ating dalhin din sa Panginoong Diyos upang tayong lahat ay mabuklod na isang sambayanang iniibig at minamahal ng Diyos. Ngayon na po ang pagbasbas. Mangyari po lamang itaas bagya, mga magibagay na pagbasbasan. Sumay niyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mahal na pong Isus Nazareno. sa rin. Kiniyag mo siya ng cross ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan ang kiningarayang ka na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wanila ang iyong katugunan at tanggapin ng kasagutan mo itang naloob na tinatanaw. Basbasan niyo po ninyo ang mga dalaming imahin, dasalan at mga bagay-bagay. Basbasan ang may makaramdaman. Sa pangitan ng benisyon ito na maalala ang pangakon sa minyag na ikaw ang naibigan at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. Umay kang taglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Punay natin ating pong Isus Nazareno. Sa Isus Nazareno Nasa bahay ka namin Pinigil mo ka namin Parang mo ang aming buhay At pagtasad sa Padre Jesus At sa mo, Idigtas mo kami sa kasalanan ang puso mo pinamatayan ay sa isad ng aming kaligtasan Cristo Padre Jesus Nazareno pinaralal Ang ng aming Padre Jesús, Nazareno, Dinero al don, Ami. Padre Jesús, Nazareno, Dinero al Ami. Nuestro Padre Jesús.

Check, check, hey, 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 hey. Hey, hey, check, check. One, two, check, check. Hey, hey. Lakas pa, taas mo. Hey, hey. Check, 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 hmm. check. Check, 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 one, two. I'm right. sorry. check, check. Hey, one, two. Check. Makakanta daw eh. Magpasok. Yung signal, oh. May way daw yung kakantahin. Ito, na nag- Check, sound check. Anthony, pa bukas yung isang wireless check. Anthony, yung wireless. check. Sound check. Check Hey check one check